Ladies and gentlemen, welcome aboard Delta Airlines Flight 2998 bound for Atlanta, Georgia, with continued service to Dallas-Fort Worth International Airport. All carry-on items should now be stowed securely, either in an overhead bin or under the seat in front of you. All aisles, exits, and bulkhead areas should now be clear. All electronic devices should now be turned off and stowed, as they may interfere with the aircraft's navigational and communication systems. Once airborne, we'll let you know when you may use approved electronic devices, but note that some items may not be used at any time during the flight. You'll find a list of approved devices in the in-flight information section of Sky Magazine. If you're seated in an emergency exit, please review the responsibilities for emergency exit seating on the back of the safety information card located in the seat pocket in front of you. If you are unable or prefer not to perform these functions, please let us know and we'll be happy to find you another seat. As we leave the gate, please make sure your seatbelt is fastened. To fasten, insert the metal tip into the buckle and adjust the strap so it's low and tight across your lap. To release the belt, lift the top of the buckle. Remain seated with your seatbelt securely fastened anytime the seatbelt sign is on. Even if the sign is off, we ask that you keep the seatbelt fastened while seated in case we experience some unexpected 28 to Atlanta, and thank you for flying Delta. So hi mga sis, it's Jana and welcome back to my channel. With today's episode, panibago makeup tutorial na naman ang ating gagawin. So nag-ano ko sa Instagram at sa Facebook ng poll. At ang nanalo ay ito, yung flight attendant makeup look. So next target natin is yung pageant look naman. So next video na yun mga sis. So ayan, ito yung kinalabasan na ating makeup tutorial ngayon. As you can see, very babaeng marangalan tayo ngayon at isa tayong cabin crew. Chururut. So ayan ang ating itsura. So wala na ako masyadong sasabihin, and kung gusto nyo ma-achieve yung look na to, just keep on watching. So ayan mga sis, paano pa natin ito umpisahan? So ayun, kung medyo may narinig kayong ulan-ulan kasi girl, may bagyo. Hindi lang pala ulan. Umuulan kasi may bagyo nga ngayon. So, ayun. Ayan. Kung napapansin nyo, medyo maputi ang aking pes kasi naglagay na tayo ng ating foundation. So, ang gagawin na lang natin is contour, eyeshadow, kilay, and lips. So, ayan. So, ayan for my contour and highlight. Ang gagamitin natin is etong contour BYS Contouring Palette Eclaboom. So, ayan, at dahil di tayo nakapaglinis ng ating mga makeup brush, ang gagamitin ko na lang is itong chroma brush in 12C. So, ayan yung gagamitin natin pang-apply ng ating contour. Apply lang natin siya, syempre, dito sa part ng, ooh! Yes, contour! Wala! Tinsias pag napadami. So, ayan. So, next, apply natin siya sa ating forehead para lumiit-liit naman siya kahit papano. So, ayan. Para lumiit yung pes natin, mga sis. Pahupain natin ng konti. Tayong konti dito. Sa baba ng ating jawline. Dito sa ating nose contour. Gamitin natin yung brush. Ito na lang. Hindi kasi ako napagdinis ng brush eh. Gagamitin kong palette sa ating nose contour. So, ayan. Sa gilid. Para lumiit pa siyang ganon. Tapos blend lang natin mga sis. So next, punta na tayo sa ating kilay mga sis. Itong sa Maybelline, yung gigiXmaybelline collaboration. So ayan siya. Shade dark brown. So ayun. Dapat medyo plakada yung ating kilay kasi 'di ba? Kasi iba-ibang tao ating mga kasalamuha dahil 'di ba lilipad tayo ng ibang bansa mga sis. Madaming afam. Maraming anik-anik. Gawin muna tayo ng sa labas. So, ayan. Ako kasi pag nagkikilay, nagdodrawing muna ako sa mga paligid bago sa loob. So, ayun. Ayan. Tapos, pag nakapakak na kayong ganyan, saka nyo palang lagyan ang loob.
So, next mga sis, punta na tayo sa, ang matawag dito, sa highlight na tayo. So, ang gagamitin ko is, eto na lang, itong BYS Contour and Highlight. Yung pinaka-highlighter. So, medyo hindi ako satisfied dito sa kulay nito. So, mamaya, i-apply natin itong i-test. Pinagsasama ko sila para, yes, blinding. Kasi pag ito lang yung nilagay ko minsan, kitang-kita yung glitters, kaya sinasamahan ko ng ganito. So, ayun. Kasi ito, ang ganda niya. Para lang siyang basa na ewan. Pero nakukulangan ako sa, alam niyo yun, pag, kaya nagiging parang Koreana tayo dahil dyan, mga siyas. So, gusto ko talaga yung pambulag, ganon. Sabihin ng mga afam ng mga kasabay natin, girl, jarot! Supply lang natin siya dyan. Ayan. Tapos lagay na sa tip. Cupid spell. At dito ulit. Ako pala inuna ko itong blush on. So, ilagay na nga natin siya sa ibabaw. So, ayan. Ang gagamitin ko palang blush on is from Everbelena. Yung shade na Reisin. Basta kapag naglalagay akong blush dito sa gitna dito. Ayoko dito eh. Dito sa gitna. Yung parang magka-close na sila sa ating ilong. Punta na tayo sa ating eyeshadow. I'm going to use my Sunset Dust by Beauty Glazed. So, ayan. Ito na lang gagamitin natin. Pumpkin. So, ayan. Konti lang. Snap the excess and apply. Success. Sa ating crease. So, yung gagawin nating makeup ngayon is yung parang pang everyday lang. Huwag tayo masyadong overlapping. So, ayan mga sis. Tapos na natin siya i-blend. Itong volcano. So, ayan. Ayan, apply lang natin siya sa dito sa outer V. So, ayan. Apply natin siya dito. Lagyan na rin natin ng konting-konti lang dito, mga sis. Very, very light lang. So, ayan. Parang ganyan lang siya. So, ayan mga sis. Tapos na natin i-blend. Tapos, naglagay na rin ako ng eyeshadow dito sa ating lower kineme na yan. So, balik ko din is yung pumpkin. Ayan. So, in-apply ko siya dyan. Next namang shade na gagamitin natin is itong sunset. Ayan, yung sunset na to. Lagay lang natin siya dito sa gitna ng ating eyes. Ayan. Para may konting shimmer naman. Kahit pa paano. Pakak na eyeshadow. Tapos, next naman is ito. Mag-aano na tayo, liquid eyeliner. So, hindi tayo magagawa ng ano ngayon, ng pangmalakasang tungkil. So, yung parang mahiyain lang. Yung hanggang dito lang. Ayun. So, ayan. Ganyan lang mga sis. And next, punta na tayo sa ating mascara. I'm going to use my Benefit They're Real. So, ayan. So, gagamitin na natin siya ng up and lower lashes. Next mga sis, ayan, apply na natin siya. And then, maglalagay na ako ng false lashes and I will be right back. So, sensya na guys kung medyo nagmamadali ako magsalita kasi nakikita ko nagbiblink na yung camera. So, ayan, maglalagay na ako ng false lashes and magbabalik ako. So, ayan, nakabit na natin yung ating false lashes. At ayan na siya. Ewan ko kung pantay siya. Struggle is real mga sis. So, ito. Ang hirap pakisama na itong isa eh. So, ayun. Let's move on na sa ating lips. Ang shade na gagamitin ko is 690. So, ayan. Kulay red siya ng Maybelline. So, ayun yung itsura niya. Apply lang natin siya sa ating lips. And, yes. So, ayan mga sis. O, diba pakak na pakak ang ating lips. Yes. Bongga. Alam mo, lips. Char. So, ayan. Tapos na tayo sa ating makeup look. At magpapalit lang ako ng damit. At aayusin ko lang konti ng aking hair. And I will be right back mga sis. Ladies and gentlemen, welcome aboard Delta Airlines Flight 2998 bound for Atlanta, Georgia with continued service to Dallas-Fort Worth International Airport. All carry-on items... Mga sis, this is the final look. Itsura ng ating flight attendant or cabin crew makeup tutorial. So, ayan. Di ba, pinapil ko yung pagiging... Para tayong a-attend First Lady ng Pilipinas. Ganyan yung ating makeup. So,
So ayun na nga guys, thank you for watching. I hope you like this video. Just give me a thumbs up if you like it, and don't forget to subscribe and click the bell button below para ma-update ka sa aking mga bagong videos. So ayan mga sets, see you to my next video. Bye!